Alright, now what's up mga idol? So karon mga idol, padong ta biyahe mga idol. Hala, kanibitaw padong ta mabiyahe mga idol kay mao lagi tao ta wala nata nakabiyahe pero ingon ani di ang sitwasyon karon sa panahon no. Mura man og nalukop sa dag-om mga idol. Pero sige na lang, ato na lang i-try mga idol, basin tayo og dili ta maabtag uwan or basin tayo dili ra mabundak ang uwan no. So karon din mga idol no, bumaba yung ratings natin sa Maxim. Hindi ko alam. Kasi hindi ko alam mga idol kung bakit nagkaroon ako ng auto assignment rejection na wala naman nag-pop up sa akin na auto rejection. Tiningnan ko lang yung ratings ko mga idol. Ayan, hindi ko alam kung makita ba to sa camera. Ayan. Yung ratings ko is 99. Tapos ngayon is biglang 98 na lang. 0.98. Tapos orders completed naging 97 na lang po siya mga idol. So bali dalawa po yung violation ko. Pero sige na lang, hayaan na lang natin tong mga ganitong ratings mga idol kasi wala na tayong magawa. Hindi ko alam bakit nagkaroon pa ako ng violation na wala naman akong ni-reject na auto rejection. Pero talagang may ganyan talaga mga idol. Totoo pala yung mga sinasabi ng ibang mga kasamahan natin na mga Maxim rider na bakit nagkaroon sila ng violation na hindi naman daw sila nag-cancel or hindi naman daw sila na nag-reject ng mga auto assignment filter. Hindi ko alam. Tapos wala din ako natanggap na notification na auto rejection. Nalaman ko lang mga idol. Tapos dito tingnan ko dito sa my notification. Ayan. So itong itong auto rejection na to ay medyo matagal na to, yung January pa to mga idol. Wala namang bagong notification dito na na pumasok sa apps ko. Yan, matagal na po to itong mga note na to o itong mga notification na to sa mga auto rejection. So kahapon kasi bumibiyahe ko kahapon mga idol, pero saglit lang ako. Hindi ko alam bakit nagkaroon pa ako ng violation. Grabe, may mga ganyan talaga mga idol na magkaroon tayo ng violation. Hayaan na lang natin yan. So ngayon yung gawin natin nito mga idol, i-on natin tong auto filter mga idol. Ayan. So bali nandito pa po tayo sa ating lugar mga idol kung saan tayo nakatira. So ayan. Grabe kami nga mga idol. Ayan, may minglo nila. Ayan, 163. Uy, 6 km. Grabe, sobrang layo. Sobrang layo mga idol. Ayan na mga idol no. Yun lang. Kayo mga idol, nagkaroon ba kayo ng auto rejection kahit walang notification? So ganun talaga no. So ang gawin natin ngayon ay pataasin ulit yung ratings natin.